Yan, bali pinalambot natin siya sa pressure cooker kanina. So, para pulutan mamaya. Medyo na ba to? Sakto, pwede lang yan. Yo! Masarap na pulutan to mga boss, tingnan nyo. Malambot na. Oh. Ba? Lambot. Lutuin na para may pulutan sila mga boss, yung mga nagkatrabaho sa Bahay Kubo na. Hindi ko na hot to ah. Napagawa ni ng kapatid ko. Yan. Bali yung iba mga boss hindi natin kukunin. Sasabawan natin, nalagyan natin ng pampasim para may pang sabaw. Yan. Meron din tayo dito. Bungo ng baboy. Yan. Dalawang ulo ng baboy ito na mga boss. Yung yan? Lechon size. So ito. Yan. Yan. Hi Ma'am Danica, shoutout sa'yo. Yan, salamat po sa panonood. Magandang araw. Yan. Luto tayo ng patsambang adobong baboy, adobong isaw. Yan. Good day. Ang pangit ng hinuha kong kawali. Lumang-luma na to eh. Dapat yung isa. So yan, magandang araw sa ating lahat mga boss. Bango. Hays! Yan. Tagal naman mag golden brown. Golden brown. Walang ganun. So, lang, tsamba-tsamba lang mga boss. Yan. Hindi tayo masarap magluto. Lang, nagmamarunong lang tayo. Yan. Manginginom lang tayo pero hindi tayo masarap magluto. Yan. Pero magaling tayong mamulutan. Hello, Ma'am Danica. Magandang hapon. Yan, so bango. Okay na yan mga boss, okay na. So kukunin lang natin dito, unti-untiin. Para hindi sumama yung sabaw. Lambot na lambot yan mga boss. Marami pa. Yan. Ay, si Ate Bebang po, nasa po siya? Nasa Cavite, hindi po siya sumama nagbakasyon dito sa Cagayan. Yan, naiwan po siya. Bale, si Ate Bebang, galing ako doon last week. Pumasyal ako sa kanila. Yan. Nanonood ako yung ginagawa nilang pagvi-video, pagba-vlog. Eto, luto-luto tayo. Pero next week siguro si Bebang papasyal dito. Kasi gusto niyang mapanood kung paano mag-ani ng palay. Yan, aanihin na kasi yung palay natin kung sakaling hindi masira ng bagyo. Sana hindi na tumuloy yung leon. Kasi ang dami pong sinira ni Christine na mga tanim, mga palay, mga boss. Sayang, dumapa kasi yung mga tinanim na palay, yung mga malapit ng anihin mga boss. So, imbes na napakaganda ng anihin, napakaganda ng tayo ng palay, dumapa. Syempre,
Pag dumapa, hinampas-hampas yun ng hangin mga boss. Laglag yung ibang butil doon. Tapos, ano pa? Um, Mahirap siyang i-harvest. Yung repair. Yan. Hindi naman na kasi uso yung yung mano-mano mga boss. Yung gamit ay kumpay sa amin. Yung panggapas talaga. So yan, papatuyuin natin to, itong adobo natin. Meron na tong meron na yung paminta. So kulang na lang is suka, toyo, sana yung oyster sauce. Lagyan ko lang ng konting oyster sauce mga boss. Yan. Nagtubig kasi yung sabaw, yan syempre pumasok dun sa mga isaw-isaw. So sakto lang yan. Masarap yan mamaya mga boss. Tingnan nyo. Yan, pasasarapin natin to. You know. Pasensya na kayo, medyo madilim dito sa sa kusina, dito sa bahay. Yan, dito tayo sa bahay eh. Kung sa bahay ng ate ko maliwanag sana. Saka magulo dito, walang katao-tao, tayo lang. Yan. Iyo. Sarap to mga boss, yung isaw, yung mga bituka. Sarap sa lugaw. Yan, nakakain ako nun sa sa may bandang Las Piñas ata yon. Yung nilalagay lang sa parang sa bowl na paper bowl, bowl. Yan. Masarap siya. Tapos may itlog. Pero ito adobo mga boss. Kahit saang sulok ng mundo. Shoutout pa sa ating lahat mga boss. Yan. So pwede rin natin isabay itong itong sabaw. Yan. Titimplahin na lang naman na kasi to. Kasi malambot na yung isaw at bituka. Bale, lalagyan ko na lang siya ng pampaasim mamaya. Susunod ko naman yung ulo, yung bungo ng baboy. Yung ulo. Para dagdag sa pulutan nila mamaya. Yan, kaninan sarap ng kain natin. Imbes na magda-diet ako. Naparami ng kanin kasi yung ulam natin is dinuguan sa lauya. Tapos may inihaw pa. May bagoong pa na may kalamansi mga boss na may sili. Sira ang diet. Yung nilive din natin kanina mga boss. Excuse. Yan o. Sarap nito. Sarap sa sa kanin. Kahit bahaw mga boss, sarap. Ito yung itinira natin. Yan, marami na iwang isaw. Ayun. Meron din. Sasarapin natin para masarap yung inuman nila mamaya. Masarap yung kwentuhan pagka masarap yung pulutan mga boss. Alam nyo ba yung pulutan na touchscreen? May pulutan na touchscreen mga boss eh. Pulutan namin noon. Ginaganyan mo siya oh. Pinipindot mo lang, tinatap. Sabay sabay pulutan na. Kasi asin. Asin yung pulutan. Kaya naging touchscreen mga boss. Wala lang, na-share ko lang. So niluluto natin. Talagang malambot na malambot. Sana masarap. Nice. Ang init. Tagalatang mawala yung tubig ah.
Balik kaya natin sa kabila. Hindi, tama lang yan. Yan, magandang hapon po sa ating lahat ng mga nanonood. Yan. Ano pong ginagawa natin ngayon? Parang ano na eh, merienda time na ata eh. Ano nang oras na ba? Alas 2. Yan, mag alas 2. Wala pa, alas 3 kasing merienda dito mga boss eh. Yung mga nagkatrabaho. Trabaho sa bukid, trabaho sa ano, construction. Yan, kasi nagkatrabaho tayo dati. Yan. Ngayon kasi hindi pa pwedeng ano, magbuhat ng masyadong mabigat gawa nga nung basta hindi pa pwede. Yan mga boss. Pero yan, pagka nandun kami dati sa ano, sa bukid ganun, sa may maisan, yan, alas 3, merienda. Yan, masarap sa bukid eh. Yung mga merienda, ano dati, mga biko, ganun. Ay, saging na nilaga, prito, o kaya yung ladit, mga boss, Mickey. Sarap nun. O kaya ano, payless, mga boss, yun, noodles. Tapos may sili, suka. Wow, sarap. Yan. Ngayon kasi ang gusto na is mga ano na, mabilisan. Soft drinks, biscuits, mga ganun. Tinafi, tinapay. Madalian na lang. Pero dati ano talaga, niluluto pa ng ano, nung mismong nagpapatanim, mga ganun, nagpapatrabaho mga boss. Yan. Kape, masarap, kape. Kahit hapon. Lalo na kapag ano, yung taniman ng tabako mga boss, dati, pag nag ano kami. Ako yung tagakalat ng ano eh, tagakalat ng similyang itatanim. Sarap kape, tapos mga ano ba yun, pinaltaw, tambo-tambong, yan, mga ano, mga merienda dati. Ano pa, yan, mga saging, mga ganun. Hindi yung nagpapasoft drinks dati, hindi uso. Yan, yung mga pansit na ano talaga, homemade pansit. Yan, konti na lang yung sabaw mga boss. Ano, medyo malapot-lapot na. Yay! Sarap to mamaya. Yan. Parang anemic yung niluluto natin mga boss. Napakadilim kasi dito. Buti may ano, may bumbilya, may ilaw. Pagka natuyo to mga boss, lalagyan natin ng toyo sa kasuka. Hindi na natin siya lalagyan ng ano, ng asukal. Kasi may inadobo at asinang doon na may ano, na may asukal. So kung medyo matamis-tamis na adobo, halos parehas na. Ito pang ano naman, version naman natin. Ano lang, normal lang. Version, tapos normal. Walang ganun boy. So ayan. Sarap yan mamaya. Busok-busok pa. Ayan. Kulong-kulong na siya. May flash pala dito. Ah, may flash pala. Hindi ko napapansin yung flash. Yan, para kahit ano, may maliwanag konti.
Para makita yung kawali natin. Di alambre pa nga to eh. Balik. Di alambre. Yan, hindi na siya maputlang maputla. Yan, may ilawan na natin yung ano yung natira. Ito. Marami pa yung mga boss. Tapos ito. Bungo ng baboy mga boss. Gagawin nating sinampalukan mamaya. Sinampalukan, lalagyan natin ng ano kaya, sampalok. Kamyas. Basta kasi yung ilalagay pa natin is yung ano, mix, sinigang. Kaya sinigang sampalok. Kaya malapit-lapit na tayong maglagay ng toyo mga boss. Patuyuin pa natin konti. Paano siyang masarap. Bali naglagay tayo ng ano, laurel dito sa adobo natin. Yan. Laurel. Ang paminta. Malapit na. Tatayo na siya. Likit ng kaldero natin. Yan. Hintayin natin lang na kumulo. Bago natin lagyan ng suka at saka toyo. Yan na. Ang likot talaga ng kawali. Tumumba ka boy. Huwag naman sana. Patay tayo kay boss niya. So pwede nang lagyan ng ano, ng toyo mga boss. Hindi na natin siya masyadong patayin. Toyo, suka. Toyo, suka. Ang tagal ng ano. Yan. Toyo. Suka. Yan. Halos parehas lang yung dami mga boss na nilagay natin. Yan, may kulay na siya. Nangangamoy toyo na siya. So ayan natin siyang kumulo mga boss. So itong isa, timplay na natin. Yan, pakuluan natin ulit. Titimplahan, pampalasa. So ito, lagyan natin siya ng ano, granyos. Kapangyarihan. Wop. Kapangyarihan. Hindi ko nilagyan ng asukal kasi lalagyan natin ng konting ganito. Medyo matamis-tamis to eh. Manamis-namis.
Yan. Yan, shoutout sa kumakain ng ganito. Isaw ng baboy. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng ng isaw ng baboy. Yan. Time nating lumapot mga boss. Tapos matuyo. Ayan. Medyo masarap-sarap na siya. Lalagyan ko sana ng sili mga boss, kaya lang baka merong hindi mahilig sa sili. Magkasala tayo. Mas mabuti na yung sila na lang yung magdagdag. Marami namang sili dyan. Ayan. Halo natin. Hey. Ayan mga boss. Adobong isaw at bituka ng baboy. At ito yung lulutuin natin na pampulutan mga boss, sa mga bago pa lang. Yan. At saka dito sa kabila, yung pinagpalambutan natin mga boss. Dilaw na dilaw yung sabaw. Oh. Yan. So, isaw din at saka bituka yung laman mga boss. So titimplahan na lang natin yon. Lalagyan natin siya ng pampaasim mamaya. Ito naman adobo. Medyo palaputin pa natin. Yung halos medyo mag-dry siya mga boss, tulad yung kanina. Bago natin nilagyan ng pampalasa. Yan. Lambot na nito mga boss. Kanina pa to pinakuluan sa may pressure cooker. Tapos sunod natin yung ulo ng baboy. Yan, hindi kasi nagkasya sa sa may ref ng ating mga boss kasi nagkatay kami kahapon dalawa. Yan, kasi stock ng yon. Magkatrabaho sa bahay ng kapatid ko. Baka masira kasi kulang yung hindi kayang gustusan ng lamig. Niluto na namin yung iba. Yan. Para hindi dumikit sa ilalim, halo natin. Sarap, musok. Yan, sa mga bago lang dyan mga boss, pwede nyo bisitahin yung itong channel natin. Yan, nagmumukbang tayo ng pansit mga boss. Pansit batil pakatong ng Cagayan. Overload. Yan, sarap. Yan. At syempre, din, buhay probinsya yung content natin. Nangingisda kami, nangingisda. Nagtatanim ng mais. Yan, nakikiano ako. Nagpapabayad ako para magtanim ng mais mga boss. Nag-aani, mga ganon. Yan. Nakikita nyo kung anong tunay na nangyayari sa mga katulad natin.
ating Ilocano dito sa Cagayan. Yan, mga buhay namin. Piknik-piknik sa ilog, catch and cook. Kung ano-anong pinaggagawa. Yan. Check nyo yung channel natin mga boss. At kung mahilig naman kayo sa mga sa mga motor-motor, mga rides, yan, mga magagandang lugar, magagandang pasyalan dito sa Cagayan mga boss. Bisitahin niyo yung isang natin, isang Facebook, isang YouTube channel natin mga boss. Next Trip. Yan, yung pangalan ng channel is Next Trip. NEKSTRIP. Yan, parang tinagalog na Next Trip. Isang word lang mga bossing. Next Trip, NEKSTRIP. So nagmomotor tayo kung saan tayo gumagala. Yan, kasama yung aking motor. Gumagala tayo. Sana susunod na araw medyo makapagbiyahe tayo ng medyo malayo-layo. Yan, nakakamiss eh. Tagal tayong hindi nakapag-rides. Yan, kung mahilig lang naman guys sa mga pasya-pasyal, gala-gala yun. Tignan nyo yung isang YouTube channel natin mga boss. Next Trip. Yan. Malapot na yung Nag-uumpisa na rin kumulo yung yung sabaw natin mga boss, nag-uumpisa na. Masarap din kasi pag nagiinom mga boss. Pagka yung may sabaw-sabaw. Pagka nakarami na, tapos may higupin ka mga ganun. Sarap nun. Sa mga batang nanonood dyan bawal sa inyong inom. Patnubay at gabay. Paalam kayo pag mag-inom kayo. Pero hanggat maaari, wag muna pagka wala pa sa tamang edad. Aba, sarap. Sheesh. Ang sarap mga boss. Ang sarap na ng timpla kagad. Kinambahan ko lang eh. Bale pag nagluluto kasi ako ng adobo mga boss, bale parehas lang yung nilalagay ko ng toyo sa toyo sa suka. Kung gaano karami yung toyo, ganoon din yung suka. Yun yung yun yung ginagawa ko palagi. Para balance lang yung asim sa niya. Alat. Yan. Kung medyo nasobrahan naman ang pagkakalagay, sukal. kung kung halimbawa walang stock ng yung suka, pangontra sa alat, kung maalat, lagyan mo ng asukal. Pero sarap ng sarsa mga boss. Siguro dahil sa nilagay din nating oyster sauce. Yung mga pamangkin ko mahilig sa sarsa eh. Tama na lang kaya to. Baka hihingit sila. Yan. Pwede na siguro to mga boss. Ang sarap na eh. Tikman natin. Mainit. Lambot. Sarap. Yum. Okay na siya. Pero baka kasi pagka ba yan? Lumamig. Minsan kasi nag-iiba yung timpla mga boss. Lagyan natin ng patis. Yan, patis lang, konti lang. Pansin ko kasi pagka hinangon na, pinatay na yung apoy. Nag-iiba yung lasa mga boss. Dumidikit na siya. Mamantika na yan pagka pinatagal natin mga boss. Lalagyan na lang ng sili mamaya pagka sinerve na to. Lutuin lang natin yung patis mga boss. Papatay na natin yung apoy. So sunod naman natin tong isa. Yan.
Yung mga sandok na sa taas, isa lang yung sandok natin. Ito rin yung gagamitin natin sa kabila. Ayos lang yan. Ganun din yun eh. So okay na to mga boss. Para may sarsa para sa mga bata. Yan. So ito yung ano natin. Adobo natin. Yan. Magkaiba kasi yung kulay sa cellphone saka sa tunay mga boss eh. Kung sa ano, hindi siya hindi siya maputla. Magkaiba. Dito naman tayo sa kabila. Ito. Yun. Ito naman yung isaw ng baboy. Tikman natin kasi may pampalasa akong nilagay dito kanina. Para alam natin kung anong dadagdag natin mga boss. Okay. Wala siyang alat. May lasa na siya. So, konting dagdag na lang to. Nag-overheat daw yung phone. So, patayin ko na muna mga boss. Na-expose kasi sa init. So, gagawin na lang muna mga boss. See you next live. Bye-bye. Nag-overheat.